the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. 28 minutes after 7 o'clock. Magandang gabi! Isa pong napakagandang gabi sa inyong lahat, mga kabisyo. At syempre, kayo pa rin po ay nakikinig dito sa programang EDSA! Bawal po ang inaantok dito sa programa natin. Bubulabugin po natin ang lahat dahil punong-puno po tayo dito. Gagamitan ko po kayo ng 100% enerhiya ko. Rar! Ay, abaw! Maluoy ka! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! Ay, nako sa mga kabisyo po natin dyan, manong driver angkol. Ayan, petiks-petiks lang ang pagdadrive. Lakasan ang volume para nang sa gayon mag-i-enjoy. Oh, by the way, I'd like to do some shouts-out. Siyempre sa isa kong napakagandang kaibigan. Ayan, Sarah Raffles. Sarap naman ang apelyido mo, Raffles. Ayan, Sarah, magandang gabi. Ingat sa pagbiyahe. Ayan, hope to see you soon. Naaks! Bikinimen. Isang napakagandang gabi din, syempre, sa mga pasahero mo, manong driver na medyo inaantok-antok kasi pagod. At ngayon po ay Biyernes, sigurado, matindi ang traffic! Pero ito mga kabisyo, matanong kita, ikaw ba naka-experience ka na prank ka ng kaibigan mo? Diba? O kahit sabihin nating biro yung prank, hindi maganda sa pakiramdam, diba? Halimbawa, iprank ka ng girlfriend mo o ng asawa mo o girlfriend na lang, sabihin niya halimbawa, Diego, alam mo may sasabihin ako sa'yo. Buntis ako. Paktay, ganyan. Diba, hindi siya magandang prank. O, halimbawa, sabihin ng asawa mo na buntis siya. So mag-iisip ka ngayon, parang imposible, di ba? Paano siya mabubuntis? Kasi yung asawa mo, lalaki. Ay, abaw! Maloy ka! Yay! Ang saya-saya! Clap your hands! Maloy ka! Oh, sa totoo lang mga kabisyo, when doing prank things, kung titingnan po natin mga kabisyo, if we try to base this sa Bible, mali po ang paggawa ng mga prank. Why? This is considered kasi as coarse jesting or coarse joking. Oo, nasa Bible yan. Lagot ka. Oo, kung lagi mong ginagawa yan, nakahanda na yung lamesa doon sa impyerno, inaantay ka na ni Satanas. Hindi, honestly mga kabisyo, kasalanan po yung pag sinabi kasi nating coarse jesting, kasama na po yung mga vulgar words dyan, kasama na po yung mga hand gestures na may kalaswaan. Lagot ka, nasa listahan ka na, sa libro ka na ni Satanas. Hindi, kung prank po ang pag-uusapan natin, di ba, medyo nakakapiko na. Paano pa kung halimbawa, i-frame up ka? Kagaya na lang nitong viral na video ngayon ng isang pulis. Sa may bandang Leyte, Southern Leyte, Limasawa sa something ata na lugar. Bawal kasi magtinda ng sigarilyo doon sa kanila. Tapos ang sabi ng pulis, nagtitinda ka ng sigarilyo. Ang sabi ng na kinukunan niya ng video,
Sir, wala naman akong tinitinda na sigarilyo dito. Tapos maya-maya si Kuyang Pulis. Naglabas ng isang kahang sigarilyo. Nilabas, eto, nahuli, So, ang tanong, hindi niya naman nahuli o hindi niya naman nakuha doon sa tindahan. Nakuha niya yung sinasabi niyang ebidensya doon sa bag niya. So, anong tawag doon, Tang? Frame up! Pero sabi ng pulis, according sa kanyang statement, galing daw yun sa informant niya. Sigarilyo lang, mag-i-informant ka pa. Maluoy ka. Hay nako mga kabisyo. Anyway, let's, try to turn things down a bit. It is now 33 minutes after 7 o'clock and you still got me, Diego Bandido. Kasama pa rin po si Tang Henyo. We're gonna keep you coming straight until 9 o'clock in the evening. Yes! Naalala mo pa ba to, Manong? Swabing-swabi yung music na to. Here's the song coming from John Bon Jovi with Bed of Roses right here on 90.7 Love Radio. Enjoy the song!